di ba? Ang ganda. One, two, three, and pack. For me, another vlog. Oh, tadya makangato. Sige mama. Ganyan na si Chris, hindi siya makaakyat. Oo, nahihirapan siyang umakyat. Oo, di ba? Ang ganda siya. Oo, di ba? Bakla dalom ba? Ay, mas effective. Uy, may ditoy. Adalom, be. Adalom. Ay, talaang? Imposible. Taon? Diyan mga rot pa. Mataas na kami. Blang, guray. Gersi! Apa de brota? Allah. Umis buka Ay, nag-aababaw. Ada pag naniginig. Ada pag naniginig eh. Ada pag naan. Nagbayad ito daga. Nagbayad dito eh. Hindi na nagbayad. Nagbayad ko. Oo. Manang! Manang! Anak ko ba?
Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. Just click the bell button and you will be updated for the next videos to be uploaded. Thank you so much. Bye-bye.